Diyan, pagkasalitaan ni Eileen nga napauloan, gasat, sagudahan nga rin surat. Dear Manong Nemi, agruburubuhat ako ni Tadayta nga sardam Manong Nemi. Tadumagaston Jevan nga paglukanan mi nga agpasyudad. Tamapan nagsumbrek akas katulong sa syudad Manong Nemi. May sakla nga servidura iti karinterya iti lugar mi kahit basid lang ti sweldo. Kahit kumata ti mapan makigasang gasat iti syudad Manong Nemi. Umapalak nga rod ni Belia nakasinsin ko. Napintas ka no iti trabaho na. Nalakat ubra na sa kanayon nga binulan ka no nga aging Kristi sweldo na. Ado di kiti benefits na. Numampay may sala katulong. Bak na ngamin ti dagiti amo na. Dagiti ko nakata adot amo da kano ado da kano matakatulong. Siyak met may sakto kano laan nga nalakano trabaho. Dadya amo ni Belia nga kasinsing ko kaya nadjagbalin nga amo agayem da kano. Kabayatan ng grupo batak Manong Nemi samot ng sarda datatang kaninanang nga mamagbaga kanya. Anak, kang kanayon mo kumalaglagipen, agbaling ka nga na pudno, anes ako nada. Agbaling ka nga anes, ang kang agpidpidot, no anyaman na kita makitam to sa jay, nga paginteresam, hangagin interes no sa mo ako ko. E dati kang kanayon mingi, mulmula iti panunod siya anak ko. Ang kaya agtaktakaw, ang kaya agululbod, saan kaya agsweet-sweeting. Napindas ko matagbaling nga trabaho, ubing kamot pa edi sinusuruan ka ang tagibalay anak. Na mas batilutom. Kino adan tuman da kita iluto, no putahing, paluto da ka, kita. Adalim to nga na imbag, tapno magustuhan dat serbisyo. Masapol nga tuloy mo na dalos panaglabam, panagdalos, ang kang mulmulanglang, orisan da nga iba nga, no amom nga, masapol nga aramidem. Kasat na pintas ka na siya at nga katulong. Uno kat kaduay ti balay, anak. Hunang, ang magdangagan niyo. Saan mo katawa ka? Kasla ang angaw ti amin. Maragsakan lang nakadagitan nga pamabagayo. Huwag kaya, kita kasadong arotin ti relasyon niyo ni Dodong. Aileen, agura no makauray, no saan na kitawa, mabaling ko. Amoy yung matinidudong. At na palay-paliboy na. Diyak pakit-pat siya nga, sisyak lang ti girlfriend na. Kita, no ayatan na ka nga talaga, kita urayan na ka. Kit no da kayo nga talaga, kinidudong tagkagasat, di ka da kayo. Ngayon, masulutsot ko man anak. Awang nga di pa tinapasama ka na kayong kinidudong. Ni tatang mat. Apay lang akti saan nga Virgin. Agad na siya ito nakasta. Sante nga mo, no asino at talaga ti kagasat mo. Iso nga no ipaay mo tabagim, ti amin mo ti lalaki nga nubyo mo katsamot gayam nga sa agbaling nga asawam, dapay nga mabalim mo ipagtangsit ti lalaki nga naikariya para kin ka. Nakasaot ko na ako. Dapay mo nakastampakan. Apay nga kanya kid. Tapitang. Nang. Hanggang nga virgin, hindi kasar na kayo ni tatang. Kasar nga virgin, nakakaidin nga pitpitik ti saklot ko. Iso nga rin kasar na, tamasiko ka. Nagiti magduha kakapsat kong adjek Manong Nemi, at damat-apang magbagada. Manang, ang kapay na makinubnyo jay. Makinubnyo. Ang kong obraan, makinubyo sa jay. Kasi nun, ang takaruma yung mag-aram ka nga baro. Kung saan ka, no adda papanam ka, adda makamamukin ka, baka umay nakapasyaran. No mapang ka makitsenda, kas pagkarigan, makikita na kay tarawar. Baka matno ko, agpastrek na giti amom ka, na giti magpasyarkan ka. Awan ti bagdanagan yo. Amok nga salakniban ti bagik, ilalaik ti dayaw ko. Siyak nga manang yo, siyak ti mang tulong ka na kayo.
mangtulong kada tatang kinina ng tapno, may kang kahit tinaran niya kamasakbayan. Kaore sa anak ang makapagturpos ti kolehiyo, nung takay nga dua, nga kakabsat ko, kahit kayat yan tutak kolehiyo, siyak tut mangtulong ka na kayo. Abo, nagmayatan manang. So nga pas na yung nagbasa. O manang, pas na ko nagbasa, kahit ko agbaling na engineer. Manong name ini, dadagtugtog. Sigurado nga ni Dodong dadan. Nakarbuhatak mo tayo, madamdaman na doon van. Alas 8 yung bagala eh. Di pa pang kulino katan manong name ni Dodong nagpeso. Nakarubot ka kaya man. Nabaga, Rabiyo tata, nana. Ay, customer, Dodong, sumunod ka. Pastragam ni Dodong. Sumunod ka, ano? Tugaw ka. Nalpas min nga binagbagaan at anak me. At nung may panggap ka na kayo, kunana, nung ano makauray ka kano, di ka da kayo. Talagang uray ti pa nagsublina, tata. Agurnong iso na, agurnong akmayat, mayat ton. Nag-asawa kam ton. Ay, saan nga mabalin amanong? Sabi ko, saan nga mabalin? Pagbasahin na kami ni Manang. Pagbasahin na kanot engineer. Engineering. Nung kasat mabasama ka kita, hindi ka diso. Ay, nung kaspagarigan na, hanggang to pagturpos kita, nag-asawa kami, sorry na lang. Siyempre, naging narakop kami kini Dodong, idiadantiban, sana inamalan apagbit, dagiti lips ko. Sabi ko tatinak, isuksukan. Siga, amok, apaglikod ko siguro, mapangkan ka dati another nga nubiam. Siksik ka lang, mamati ako. Nagkasangong kami kini Belia, manunaymi, napuno kami. Papada amin, tirang tatayo, di syudad. Kabarbarudan nga katulong. Nakadwa ka nagbakasyon. Biyag ti katulong. Kanya-kanyang gasat. Siga. Aileen, kasin, nga tatagbaling nga gasat mo? Kahit ko atin yung bagagasat. Gananad ka lang Sapul nga nasaya at lahing ti aramidan tayo. Tanong nagbalinta nga na siya at sana tayo nga baybayan niya po Diyos. Nga madamat digiti na siya at nga mapadpadakas. Dito lang Nasya at ng pagbalinta nga dakis. Tasalata nga hantilata maligdikan ti sulisog no sa iro. Kadatay amin dito haan nga amin tayo kat nasya at ti panagpampanunot na baka adadakis sa pampanunutan ti tunggal may sa. Naiturturog ko anong name kabayatan ti panag-travel mi. Nagsarating kam lang, hindi ibagada kain kam mismo, kanada mayat ngagkape, da nagkape ka di driver ti van. Laging kam anong name nga agsapan ni dumanon kami. Ay, agkadisaagan ta, kinuna ni Belia. Timsang kami manong name ti mais nga cross. Ditoy ka, ditoyak. Agpakasya ka. Agpakasya ka, kunak ko. Ano oras di pagluganak? Kita, sakripiso basin ng taxi Tapos narikas na kita, alalisto ka dumanon. Yung no, ag-commute ka, karigit jeep po no bus. 3 rides. Opo. Nagrigat gayam. Sakti mangisuro ka na taxi. No sa dinupang ipananahin ka. Kasi ano nulokwan na? Adot Ilocano dito nga taxi driver. Yung palugan na karod ni Belia, manong name napatangak mayat nga Ilocano nga talaga ti taxi driver. Yan. Amunang sa dinudata nga lugar. Okay. Tawagan na to. Daking ka dito sa cellphone. Telepono nga intid ko king ka. Telepono diyan ko. Imbagaking ka noon nga oras to ka nung tumawag ka. Uno saan, siya ti tumawag. Basta lagi ito mo kanya telepono di pagganam. Okay. Good luck, kasing.
Sabi ko, ma, tamasarakam tinayung pagagasan. Manong name sana kanarigatan ng sapul tanalaing taxi driver ng sapul ti address. Nagpulete ako manong name di bagana no mano, timsagak, nagdurbela. May isa nga bakit manong name ti masadag. Bakit? Bakit apay huway? Nana, siya na tayo in-recommender ni Kasin ko nga Belia. Ay, maawatan nyo ka din na, ay, maawata ka tayo. Lokana ak, taga Nueva Vizcaya ak. Digito'y amo tayo. Amo damet, taga Angeles ko ak. Angeles da. Yay, Bataan. Angeles, Bataan. Ang gala sa sobrang ka. Nalawa ti hardin. Ngayon ti trabaho, agdalos, aglaba, yan mabalinak matulungan iti kusina, no, na imas ti luto. Bas sila ti amo tayo. Sino da? Agkapsat. Kaya di kiti asawa da. Ay, bale, duwa nga pamilya, ti may nga balay, agkakapanganda amin, agkakapanganda yung amin. Yeah. Dagiti kwarto da, isudat ng dalos. Bali manuda ka din. Aga-asawa, duwa nga anak, di aga-asawa nga maysa, awan anak da. Bale, innem da amin. Duwa nga aga-asawa, sa duwa nga anak, di innem da lang. Basta, nistrakan ka to, ti agdalos, di ala dagiti kwarto dati sa amuala dalusan, kwarto nga innem. Bali, ada kwarto, ijay ruwarmet ti kwarto datay hardinero, kanday personal driver, pasaray agawid met. Ayan na karot itan, nana, kat madamat rubuhat. Alam, makanta di maamuka karagit tayo upat nga amo. Manong nemi umis-isamak, adamat na kiti umisem, adamat na kiti saan nga umisem. Ngayon nakaisamak latamat. Takait ko nga rot manong nemi, nga naragsakak nga sumango kadakwala kasana kang babae. Nakabesak na kitinaganda manong name na Sir Danny, ni Sir Daniel, ni Mama Annie, ni Mama Betty, sa duwang high school student, Dalili, kaniya June. Ni Sir Danny, iti awan anak da. Manong name. Iti da Sir Daniel, kanti asawa na isot akin anak da ani kaniya June. Manong name, iti kaadlak, makalawas kunditoy, awanti mas asidag karagiti amok, masidag kanya, ni Nana, Telma, manong name, iti kakam-communicate. Nana, awan ka di matlang ditilawan na kanya. Awan mat. Sika, ana matitilawan. Kasla naatap da. Naatap nga niya. Di kahit ko kumananakit ko. Ayabandak, aramidam detoy, aramidam di kasjay. Kaya sa dakala ayabanin, adda reklamo dakin ka. Api kasto ko na, agam kaputawan reklamo da, handa kang ayaban, kasarita. Api nga apang pweda, ti anak dam, Sir Danny kani, kaya asawa na nana. Nikidya ka mo asong batan deta. Sikanto ati mapan ng saludsod. Yung apay interesado ka, apay aw pa anak da. Madilaw ko lang nana.
Oo, pa asawa da. La, basta ano ngam laing ti pagrebengaam, ti obligasyon mo. Agdalos, aglaba, ken pasaray umay nagtulungan dito kusina. Dadya lang. Iti nga rodroar na. Ang ginada mo di hardinero, ang mga sikaso ti hardin, ken na isubat ng tagdalos taglawlaw. Basta ti unay, kang runan na unay nga dalosam, hanta kayat nga narugit, dadya CR. Dagiti CR. Ano mabalin, no at damapan, ag CR, ing kasarunwen, tapno matalosan nga sigod, mamagaan, jay floor, no at dawan na, kuha, ruwan na. Kasta tararamidag. Ala, makalawas mo pa ilaan. Ket, siyempre, ito na makabulan mo na kita, kanda-kan tumad, ayos to nga, nagpagsaritaan nga sweldo. Mga bulan na yun, manong name ni Sir Danny, tinangayap kanya. Aileen, sir? Siya, no kanti, magtad dito sa sweldo. Yeah? Eto yun. Noon niya tinagtutulagan, isuda ita. Ala, bilangan mat lang. Warisan ko na bilangan, sir. Bilangan. Anya te ammo, baka no nagkamali ako, no nagkamali dati nang isubre. Binilang ko. Ada ka ribandahin, kurang na ako. Masusta pagbagso na isat, nakurang na. Pagso, sir, ada kurang na. Ito yun. 3,000. Ala. Apay kanya ti 3,000. Nayon na nyo 3,000, sir. Kas bonus mo. Abot magustuhan mit trabaho. Nalinis trabaho. Ken basta. Sir, adunay. Di mo kaya? Adunay, sir. Kahit kung alain. Kensa nga kal alumiim nga, nung saan kami man nga umasideg, sikano ka tumasideg. Oo, mit ibagak sir, tapos umasideg ako ma. Sige, awata man. Agawa ng sir. Ken, rugek tagpawit ijay, lugar mi. Kita, tuon bigat. Sika, tadi mo ngamin kahit tag-day off. Sama na sikat mapan makityan-tyan, tatap na tikas takat at ako magundaw mo't nga rumwar. Nimat nana, kalma taggawa, mapan makityan-tyan ta. I-request mo ito kayong kuha na nga, sikantot mapan makityan ta, pambaram tumatin po masya. Thank you, sir. Thank you. Arad naman nga, ha? Pintasik ti trabaho ko. Sige. Kabigatan naman ng nemi na panak nagpauwi. Kuhain, basit lang timbatik mano. Tagas na tinggarik, hindi katatatang kanina ng damo ka sweldo. Ipawid ko, pang personal ko lang ang pagkatang kadagiti personal ka sa pulak iti batik. Ngayon ito maminsan, medyo mangibatak mo tinata, agornuak mo dito Hindi pawit, manong name nang isapmitak matan iti surat, adapin sa ligpit ko nga surat nga papan kinitutong. At sadyahin ti address, sa kumpleto, mabalindan tumatentag subalin. Iti ba isang rabi, manong name, saan ba't nga dati nga tumawtawag kuno ay banak ni Sir Danny. Aileen, ay sir, pakialaman natin pangted ko nga brandy ang taref. Anya ka tigid dyan, sir? Mat sa bali nga, arak di taref, no? Hanga da jay brandy. Ken, magkita ka man tinaimas nga ko, pulutan. Dati-dati ka saan kamit uminom, sir? Kahit ko nga tuminom. Kahit ko nga sikat mangluto ti pulutan ko. Barbaring na emas pa ng luto mo, imbas ka ni Nana tel matagluto. Iyag munto kanya ka, di hardin. No, malpas ko, nga maluto.
Kailangan na masapol ko. Ano pa nila dumang masapol yun, sir? Basta di brandy, baso siyempre. Di pulutan, di pagsausawan. Manong name tatno sigurado nagdamagak kininana Telma. Dito ni, sino ka ti mo gusto ni sir nga pultanen. Baka mo ta siya akong di magprito, baka kitno. Siya ako na. Amo ko prito dito. Sigurado ka? Uy. Kaya mahit na lang mga pagsawsawan na. Mga anak na tati ice. Hangag ice ni sir, nominom. Nangaro na kat ni, nakarepmet na arak na. Pinapala ko manong nemi, indasar ko. Sikat ng luto ko nun ni Nana, Telma. Siyak, sir. Siyak timang luto ko na natay ng siyak. Gabot na kabisado ko na. Good. Aguni ka lang, sir, no? Damasapul yo. Mabiglaing, tugaw ka. Kahit ko't ka sa salita. Kahit ko't ida ka sa salita na. Sige, sir. Ang gagalumihim kanya, gabutan na siya ta katao. Kumusta? Saan ka kadimod lang marigatang trabaho? Saan, sir? Manayon ng kumapay? At kaya't mong anayon na. Damay na yun yun. Katrabaho. Nasihat nung hasta, kung saan ka madla marigatan, o madla reklamom ka na kami. Tilayang reklamok sa harkat ko. At madla reklamom? Sikalat makisasarita kanya. Kinawad ang ngawa nga tatnaskan nga bagaan kita duma. Dakailang kinana Telma. Dapat nga kayo communicate kinina na Telma. Tatakay nga rutat na dito una nagtrabaho. Pagkatakayat mo sa lutsod din. Noon kahit mo sa lutsod din, disaktak sa lutsod. Uwan, sir. Kumusta di lugar yun? Marigrig at kam lang, sir. High school graduate ak lang, hanggang kabalan datatang kinanang timang pabasa kanyak, no? Pay kahit ko kumamatagbasa. Talukam lang agkabsat. Duwa ka mga babae. Dahil lalaking adjek iti nagtanga nga lalaking inaudi may babae. Hindi nga rin nagpakadak katakwadang dito ikat ko. Ako na ni June te adjek. Manang pagbasahin na ito kahit agbaling ng engineer ko na. Takaw na kadakwada, o saan na ka makapag-college, no? College na kita, at kakapsat ko, maragsakan ako na yan. Boyfriend mo. Anda, nagbati. Anda napasamak yun. Sir? Anda napasamak yun ito boyfriend mo? Wampay, sir. Sa akong talita, ti amin ko na mo. Malbasin ti kasar, diyak man sure no. Isot agbaling asawa. Saan mo sure, isot agbaling asawa. Saan? Dito amo eh. Awanin ti kahit kung saludsudin kang ka. Baka si ka, at dapat kahit mo saludsudin ka niya. Alag saludsud ka. Imposible nga awan kahit mo saludsudin ko ma. Baka kahit makagura ka, sir. Ba't kung makagura ka? Dakas ko ang question mo. Awan pa'y anak yu kini ma'am. Apay nga awan pa'y anak mi. Pirin to ta tigabsad ko kat adadwa nga putot na. Diyak man na mo iti asawak, tadi na kahit kano taganak. Nagpeso ka dita kay nga babae nga. Nung aganak ka kit mga dadail ti na seksim. Apingor ni Ma'am Betty, na asawa ni Sir Daniel. At yung matinduang anak nang napindas mitlata. Ito nga rin ti rason.
Ano ka ti trabaho ni ma'am? Ni Ma'am Ani? Sir, modelo. Sumit lang ka siya twintas na. Abing awan man isunan. The shooting na. Nagpintas ti asawam, sir. Huwag na pintas. Hindi na kaya tiyag anak. Anong arti araramatin na? Tapno saan nagsikog. Apay kaya't mga mamuan. Tapno gumatang kan tumat. Kadag tumar ka matikas jay. Lalo, sana, sir. Alam, sir. Tilad ito kasalsunod-sunod. Apay ko mga gusarang tikas jay. Ano sa salsunod kita? Hawanan tiyang ka. Yaka mo, no, natumtumarin na. No, apay nga, saan nagsikog. Kanuri awan tumarin na. Sigurado nga saan nagsikog. Apay, sir. Nagasa tayo na maminsan nag-sex kami ti makabulan. Ala? Hindi kasi dyan kinalpintas na kinagwapom, sir. Baka rin abi ko ma. Ore, madama ko mangat mabarilat na. Hindi tayo tanging bagak manong name kasi taon iti paghaak ni Sir Dan. Ore, madama mabalinat ta. Malimot nga buguan, sir. Amo magustuhan ka. Amo tagpakatawa. Mamanuha kang katawa. Huwag nga rod, sir. Nakasirseryoso ka. Nakasirseryoso kayo. Marang sa akin na. Tanda ka kasasayta. Diyak pa nang pupuutanin, eh. Atot na inong ko kaya man. Stonan, sir. Makadadahil ka na kayo. Ano? Makadadahil ti arak na sobra. Gusto nang sininom nyo. Nakay madlantag ko na nga, narik na yun. Baka kahit yun ti maturog. Sige, ipaknim nga rin dito yun. Isublim itirep, datasaan ko nga na boss. Dati pulutan nga rin, sir. Siganti mangituloy nga magpulutan. Sige, sir. Baka kahit mo tuminom. Minom ka, men. Pagbae mas tituro. Saanin, sir? Diyak kayan. Sige, ang siya wirak lamit. Sakto sumre ka nito sila. Sige. Saan ka agdigdigos tinabi? Ang mon, sir. Yung mga pinakadigos. Agdigos sakto pelang numalpas ka, sir. Kaya na, ang dapat sa baliaban nyo nga pagdigusan. Manong nemi, kas imbaga kitay, ngayon nakmat agdigos. Nakadigos akon, manong nemi, ang ko sinalip ti buok ko. Kahit kung ti makaturo nga sigo. Iti sumrega ko man iti silid ko, manong nemi, na nang puguni kanya. Aileen? Sir? Nakadigos kan? Owan, sir, gabok ti banyo. Sige. Agsukat ka nga rin. Taumay kan tuman ito kwarto. Sir? Amo na ngag? Imasadig man. Umasadig ak tapno manging mo na lang. Umay kan to di kwarto. Takabi, sir. Di ba ako namitay nga, kahit mo is extra work, extra job. Nang extra job ako na yun. Nakurang trabaho, kaya't mo ang dapat kumamay na yun. Kasla kasi jay. Awan sa amatan, sir. Dalos ag laba. Umanak ko masahyan. Sir? Agmas masahin, sir. Alis tumat lang masurusuro. Ibagkakbad mo niya taramidam.
Ay sa mo kaya, nakapilitan. Nagtugtog ka lang, as pagkarikandam, kaya't mo. Sir, sige sir, sumrek ako nito silad ko. Extra jump. Pinapangunod ko man ang name. No. Saan mabalin? Nakainom ni sir. Sa awan ni ma'am. Sa kuna na nagasatin ti makabulan nga makapag-sex da. Hala. Ni sir nga talaga. Inanaramid na nga taray. Taka na kita yung muno nakatulong. Tsaka pa nasarudsud kanina na telman no apeng nga. No anat na pasamak itik dati akatulong tang daldalos ka nagblaba. No nakiasawa, no adahan na kinayat, nagikat. Baka na ikandamot iti extra job. Hindi, jak kayan. Jak kayan. Jak kayan. Talaga nga jak kayat ko na. Sa anak nga rin rimwar dito kwarto manong nakaturog ako. Ngem, nakariinyak manong nemi. Idita, ada mga apros. Dagiti legs ko manong nemi. Sir? Inururay ka. Di ka matimay. Sir, please. Saan niyo ko magundawayan ti kinalupoy ko? Kasta ka titi na aramin niyo ka nagiti muna nga katulong niyo, sir? Saan? Sige lang. Sir. Diyak mawatan direk na. Nabayagan nga saan ko ngayon ti asawa. Ita malamanin nga gayatak. No, sana ka mawatikan ka, sir. Nakapipintas ni misis mo, napintas kang peso. Ngem awan sir, bitipintas. Tasampit para kanya. At sa bali na lalaki ti asawa. Oh my God. Pada namat lang modelo. Namatmatyo. Nabisbisken. At aking kuha na taragsak na. Nga sana masarakan kanya. Kuha na lang yung ngaksin na kami. Nagbidutak nga ng pili kang kuha. Ang peso nga napintas. Nakagasgasat ka na kanyak. Takas iti asawak, tinagbaling asawak. Ngam tagsanggasat hak. Tasan ba ka napudno kanyak? Nga dahil tiga po na no api nga inutmet nga napukaw ti panakayat ko kayong kuhanan. Nakata dumatang na babae ti pagpilya-pilyak. Ngayon, mabutay na. Tama nga makasara kak matlayang iti kas iti asawak nga saan nga mangipatigad. Tagayit ko nagbaling asawa, may paayanak ti anak. Amo na kang ipatig, amo na kang ilalain. Amo na ka respetwen. Di kita nga sapsapulan, sir. Ada ka di kanya? Makitak nga daking ka. Ito yung baga mga tanong kasi na dismaya. Ngayon ito yung baga mga awampay na pasamak ka na kayo. Nagsublit na ating agangar ko.
Ay, item ka di boyfriend mo? Siyempre, sir, gabuta, boyfriend ko nga ron. Sigurado ka? Ah, awang pulos pa nagduwa-duwa itiriknam? 100% o 99%? Eh, sana kompleto, sir. Tadamat pa nagduwa-duwa kang guwana. Dahil ti ba matik nga saan lang ang sisyak ti lalaki ti biyak, ay ti babae ti biyak na. Nadaplay pala boy di boyfriend ko. Dati-dati nga mo. Di ka relasyon naklaking ko na, tapos mapadasak ti madaan ti boyfriend, kinin daw nakatin ti amin-amin mo. Uwan sir, namsang ko ented. Baka, di kita doon nga girlfriend na, may edad da. Namsyak saan. So nga saan mo ko sigurado. Nga da kayo kini boyfriend mo. Saan ko sigurado, sir? Sir, rumarkan. Sige. Rumarakon. Sorry I'm very sorry. Okay lang, sir. Mawatan kayo. Kadagaman at tasang kang agpilit. Tama nga nung pilitan dak, baka mayata. Naglaing kang pakatawa. Pagkatawa na ko man. Saan na, baka pilitan ka, kat mayat ka. Kasat pa nagriknam. Na oremat no anat araramidak na di mo kayat, awan maramidak. Tiyamin kasi jay? Kuhan, sir. Yung tsa kayat na mapilpilit. Anyat amom, sir. Bako dumteng to ti gundaway, nasa anak to nga mapilit. Talaga nga bilibag. Sige, rumara ka rin na. Yan, sorry ha. Sorry. Hangga pilpilitan. Arman ka nga legal. Hangga pilpilitan. Manong nemi nakabaybayag sa nagsubli, iti pa nakaturog ko. Pinanpanunod ko. Gusto nga tamad lang na kita baghat. Magustuhan na nga tamad lang. Kanya nga talaga tagur oray nga gasat kanyak. Iti kaandak dito syudad. Ni Belia. Anya matigasat na. Oray kasensin kami manong nemi, di na amin ibaga. No anyat mapaspasamag kang kuana. Kabigatan na manong nemi, tinawagak ni Belia. Oh, nakalagip ka man. Saan ka di man lang makadisturbo kasin? Haan. Pagpagisunti oras. Asin, kumusta dita? Kumusta gasat mo? Ay, nag-aasat naglata. Kumusta yung boyfriend mo? Sino ka nakwada? Ana? Alam mo sa boyfriend mo? Kada po yung boyfriend ko di probinsya. Sada boyfriend ko dito. Ori na virgin ka pa lang. Kaanin kasin. Si Kamet. Katsi ka. Virgin na ka. Pinapasama ka na kami kinitudong. Nga matibagakan ka. Ano yata? Amom ka din nga. Agkurso na kanyak. Di may sa karagiti amo. Ana! Pagkatawa ka. Nagasat ka Tati amom ta kurso na kan ka. Ket, ron? Tsak mat kayat. Ket nung pilitan na kangay. Baka sa anak ang makaikis. Naputan na tingiwat ko. Dinamag ko no kastat araramidan na kadagiti. Muno na nga katulong. Saan ka numan? Kurso na kanya. Sino kadakwada? Ni Sir Danny. Oo.
Da nakabimpintas sa asawa na? Ta modela? Model ta asawa na? Hamo kita makit kita. Awan na kita magasin nita nga makit kita mo. Jak ruam ngamin kukag luklukib ka dagiti magasin eh. Kayat kayang ka. Kayat na ano ti asawa nga. Nakasagana nga ganak. Ti mangipatag kayang kuhanam. At ka sa bali nga lalaki ti biyag. Ti asawa na. Ano ya? Sana ka nung naayatan. Nawayata ka nung agsina. Nukayat dat agsina. Nuwayawayaan ni Sardani isuna. Tapno nawayamit isuna. Kasin, rumpin ka tiyang mamatiyak. Ti saludsod, aniyamat ti mariknam kay ni Sardani. Sa sino kumatisaan nga ma-inlove kang kuwana? Di kahit nasa wan, na-inlove ka matin, nalipatan mo ni Dodong. Dati-dati nga sanak nga sure, nga talagang ipatpatig ko ni Dodong eh. Gabutad damat panagduwa-duwak kang kuwana nga saan nga napudno kanya. Ay, gasat. Ano nga talaga tagur-ure kang kagasat, Aileen kasi. Kasi lakayat mong sakit na makirelasyon iti amom. Kahit no mapututan na ka, sigurado ka nga tanga ikasar na ka. Kalbasan nga isina na ti modelo nga asawa na. Mamati ka ka di nga sa bali nga lalaki ti biyag, ti asawa na. Kastamat ti kunana. Baga na lang data atap no, maalukoy na trik nam. Ta-advise ko lang kasin, agan-anad ka. Saan mo nga basta ito, ti amin-amin mo, ta sinuman dita. Nang runa, iti among nga daanin ta asawa. Tama nga matalang kinababahay ti kalkalikaguman na, nang runa, no, naamuan na nga, virgin ka. Nasaludsod na nga ron. In-interview na kayo muna. Sa ako mat in-interview suna. Nag-in-interview ka nga duwa. And then, kalitimat lang arabi, sinarek na ka. When? Nimsan nang intuloy. Tano ituloy na ko ma, baka saan ka nakapagked-ked? Tadamat panagayat mo kayong kuwana. Di ba ganon? Gananod ka kasi. Ang mga nutak sanggasat kang agawid sa probinsya. Baka masikog kang agawid. Ada punto manon na iti kasinsin kong ganan natin. Nasana ka basta mamati kani Sardani. Ang mga nukunalang netkas jay. Nga tinipatpatig ni misis na. Nga at sa baling lalaki ti biyag na. Ang mga nun tilaing kinababahay, kinabirhen ko, ti kalkalikaguman na. Ta simple lang ti kinapintas ko manon na wano simple ti langak. Ngayon kastamat ti kadwa na sapsapulan na kiti lalaki nga daduma. Kinasimple. Kenti kinadalus. Tawang pa'y nakasangit kanya. Nagdakkel o na panang ipanakkel ti may sa lalaki na magunod na ti babae nga isot makaunan. Magkakasta lang ti gunun kahit agunudan ni Sardani. Ang mga nono, iti ta nagikuhanan ti asawa na kitsahanan nga virgin. Baka adaim mo una. Dadamatan di ka po na manunay minyo apay nga ipadlaw ko ti panangliklik ko ken kuan. Nukasta manunay mi nga agpaisagana ti pulutan nananda kay malayan. Apay, kitsikat ibabaw na. Da kay masitan. Akas lang liklikam ni Sardania. Ana. Alak mabali mo matipudlukan niya. Nuan niya ti problema mo keng kuhana. Numanin kat sikat ibaon na. Ngam siyak mati ibaon mo nga mang sagana. Tsaka mo normang istorya ka na kayo na. No adda panagtalik mo kanyak, no ipainam, o no ipaanak mo tibagim kanyak, at bilang na pa nakainam, mabalimot nga baga.
Agkusunada kanya ti Sir Danny. Na minsan nga sinirek na. Ngimawan ti napasamak, ta nagpagpakasya kang kuana. Pudno ka di, nga sa bali nga baba, lalaki di biyag, ti asawa na, ana. Pudno ka di nga, sud ka po nang awan ti anak na ta, nga kayat ni mamani ti aganak. Salsalot sudam luod, no? Wala na. Sinot nga bagakeng ka? Ni Sir Danny amis mo. Akit no ni Sir Danny amis mo nga bagakeng ka, akit no mamati ka, di gusto. Yung nasakti pagsaludsudam, hang kumasumbatan na Jack mat amuno anad kapay peso. Lala. Siya latang arutin. Siya ako timang isagana ka nagkaso sa pulan. No talaga kahit muliklikan ni Suno. Manong Nemi. Ngimsang ko matlangan naliklikan, idibaga ni Nana, tel mga mapanak kanu itayan. Napanak nga rod, Manong Nemi, kasbilin ti amo. Tugaw ka. Sir, apay nga liklikan na. Sorry, sir. Tsak namin kayat nga. Di mo kayat. Nga? Di na kayat. Kasjay. Sana kas na, sir. Yung tsak lang kayat nga. Agbali na kadak sanggasat. Nga gawid sa di probinsya. Awan di pamatim na niya. Ano kayat mo nga rami, dagtat na mamati ka? Sir, awan, anjak mang magbaga. Kat na ibaga ka ngayon ton bigat kat agawid kan. Taig kateng ka. Nisudaytat ko na yo. Awan ti maramid ko. No kaya dakon ngit katan. Gagawid akon sa di probinsya. Kalpasan lang ti inam nga bulan nga kantak dito. Sige. Irobot mo ito da kita rawatem tagawid ka. Ano saan kat sumapul kan sa bali ang pagtrabahuan. Tawagam di kasinsin mo, ibagam keng kuhana, nga kateng ka dito yan, kat na pangyakara na keng ka, di ka diso. Nagawid na tadji probinsan siya. Dahil tumanti nagbalin nga kasat ko. Okay. Maudi nga sa lutsod. Kayat ko nga pudno. Di bagam saan mo nga ululbudan tiriknam. Anat pariknam kanya. Do you love me? Ti pudno, ti bagam. I love you, sir. Sana ka may kari. Sa may saadaan kan ti asawa. Sa mo na inayunan ti rason. Do you love me? I love you. Deta lang ti kahit kumamuan. Sige, mabalin ako ng panawan. Yung gabaturo kan. Masapat kanto nga gawid, pumano itong bigat. Ibagdagtun kininanatalma yung sumapolitis kabaling kasukat mo. Sige, sir. Apek sangit ka. Makasangit ak na nagrikat tagsabol ti trabaho. Tumbigat awanin trabaho. Abalin ta kompleto ti makabulan. Awampay ti makabulan mo.
Pabulong ng kanto. Dado kwarta. Tapno. Saan ka una yung maluksaw ng agawid sa di probinsya. Manong namin siya kamuno apeng agsangsangitak na nakatulog. Di makariingak manong. Madlaw lata, nagmaga, digiti luwak. Panak iti kusina, panyo. Good morning, Nana. Mauding nga bigat ko dito eh. Init kahit mo sawan. Mauding nga bigat ko dito ko na ikatan na ko ni Sir Danny. Ana? Kasano ko? O, dito ni Sir Danny ni. Ay, good morning, Sir. Ana natin bagbagan ni Aileen. Mamigat lang yan dito, ikalpasan na kitagawid. Nairubat mo na kita arawata mo? Uwan, Sir. Ewan gayam. Dito ti pakakumplet to ni sweldo mga makabulan. Kan nayon na. Mid-year, bonus mo, kaputad na. Inam nga tawin mo, inam nga bulan mo. Dito. Duwa kang sobre. Awatin mo. Sige siya. Awatin ka, thank you. Mas daw ni Nana Telma manon name. Nana, ang mga muto kastoy, tinapaspasamak ka dagiti mo ng katulong. Ngamat. Kailangan kami tayat kinagura na kang ka. Apa yung inikat na ka. Kagura na siguro. Awan mapasamak ka na kami. Kabutakas-kas di nga kid-kidak kang kuwana. Kalagit. Nagpatinggal lang arot malasang ko. Tinam nga bulan nga pa nagkakampi kompleto. Tinawagak ni Belia nga kasinsin ko manon nemi bagak nga gawid ako. Gabot di mo kayat nga patganti kid daw ti amom. Singinikat na kan. Katabi namin nga sa mo nga ramidan. Apatgan. Diya kayat. Lakit na dakang kakasin. Dikat kayat na nga sawan. Agawid ka ang daksanggasat sa Jai Provincia. Hanggang makuna ang daksanggasat. Tapos anak ba't nga masikong agawid? Sa bagay, agawid ka nga nag-asa. Ada ko nitidahalan manon nemi edita malakip ko ti may kadwa nga sobre nga inted na kanyak mano. Mid-year bonus. Hindi kitahag manong nemi nakigtutak nagdakkel. Akata to. Allah. Ano nga tanong, pagpuunak na ito nga mangipasdag iti karinderya ta, ada i-manage ko sa di probinsya. Nasdaaw datatang kininanang iti sumangpeta kabigla manon nemi, ngayon saan kong inis istorya kadakuan na ti amin. Basta, ada kinagura da kanya, kat inikat da kon. Ngayon pakitak mo't lahig manong nemi, iti panagkalan nga kwarta nga imted nga mid-year bonus di Sir Danny. Ay, kaslasaan kami nga mamati, anak. Inikat da ka nga, minikat da ka, ba't iti ado kwarta? Tan, jak ba't karot mabaling isubli? Nung nga tata, binilang ko iti sangwanan ni Sir Danny, kat nakita kadakkel, insublik ko ma. Yung baslawan, ninyaman na kanya. Inawat ko. Sweldo kan ti bonus ko. Tang, naggapo akit karinderya. Iti sakbay nga napanak siyudad. May sakit din nga mangrugi tayo nga karinderya. O sa rentereto a kwarta. Nisot ko naman ako kaya so. Yata nga kita naimas met ti loto. Ado met ti amok nga loto. Nagkuskusinero akbet nga stad tapadaya. Anam ako ng bakit. Nakit mayat akit pagimpas de kanta karon. Kat ano to ti ayan kid ti kaduan ti tao na ka Jack Rosing. Mayat ta. Tatagit ti aglabas at pamyanan ka agpabagatan. Nasaan lang nga digiti kabaranggayan tayo.
Ngayon, aking kuka di pangipas tayo. Kading kayo damagin aking kuko ta upahan tayo. Jadi mamo ni Dudong nga dakon manong nemi. Abay, inom nga po, inom ka labulan. Naore ka harot no kasta. Mabalintan nagkasar. Ay, jak pa kayaan. Sa may sa Dudong. Iti adayo kabayatan, inom nga bulan, gatko ay. Saan kamutin nga labo? Ana? Anda nang sukat ang kanya? Akas mat iti kaanda na kiti babae lat at ibiyag mo, di ba? Hanggang, di ba? Ori awant mang ibaga. Ngayon siya kati patpatag ko, makita mo. Malaksid kanya kada sa bali. Ngayon, siyak ti patpatag mo. Rason mo lang dahita. Nagsaludsud mo di maisa. Sikat ipatpatag ko naman. Di ba? Dudong. Manong nemi inem. Talo nga bulan. Naipasdekan ti amin. Nailakad kumaten manong nemi ti permit. Barangay kang gana iti munisipyo. Nangruki kami manong nemi. Kati barkada ni Dodo nga tricycle driver. Inyayab na manong nemi. Ne, kimanar nga dagos. Ay, nukas ka sa nulahin anak ko. Babanti pa nagtitinulong tayo, ha? Siga, Aileen, timang manage. Ni matatang mo iti chip cook. Siyak mati kahera. Di kita di tumulong da nag-serve. Sa mga latay pati kadwa tayo. Family business ako na. O, laki dito kakompetensya. No, adan man kakompetensya, gaya nga ita. Anyat amuyo, baka adan dumot magkipastik na bagay rin kakurusing. O, adan to kakompetensya. Napintas mo na kakompetensya na tapno, imas tayo, ilaklaka tayo, tapno, adadang makatulong tayo matkadagat tayo, malakaan nga umay mga. Naman nga bulan, marong nemi seafood, adak dito probinsya. Adak iti karinderya, marong nemi. Hindi ta, adak sa din nga kotse. Adan sa agad di umay mangraman galante. Itamang pa lang adan di kotse nga umay mangan. Kita lang tricycle driver, kada jeepney, kada minibus driver, tagdisdisaan, agsarsar din. Siyempre, di kotse agad, mapanda ka da kita chain food. Eh, bak ng sakit data nakakutse. Kuna ni nanang. Inidum sa haag manong nemi tinakalugan nakitutak. Ni Sir Danny. Manong nemi. Naglagto-lagto ti pusok ka nakakita ken kuana. Diyak man mo no hapay nga naglimengak. Napanak iti kusina. Nailapay ang takad ta. Sinulod ni tata. Awantan, ngayon ko lang din nga kita, ako man na problema ito. Ang problema dito, sa nadalos, sa adamat na kita order nga, kayat na kita, hampay nga nalutohan. Sila saan nga karinderya, no, di kita restaurant. Mamanumad di kita kwa. Di kita gumangan, di kita na uluton iti orderan da. Ngayon di kita sang mga nanat, ang orderan da ka na kita menu kahit nakapaluto, tapos napudot. Ay kaya may ninanay. Anak, sikat masapol dyan sa ngaili. Nang, adamat bakante ka lamisan sa dyan, di ino kahit at mga limangan, hanga mga nirantana. Sikat sapsapulan na. Paumayan nito eh. Adamat mabalin mga pagsalitaan nito eh. Mabit lang aron. Pwede sumungad din manong nemi. Makita ti gakar di kiti matana. Ano nga tatrantana na ito nga tao dito eh. Sir, tuga kayo. Sir, tatang. Ni Sir Danny, ti amok sa dyan, Sudan. Ay,
imay kayo dito, sir. Kabot ti anak yu tiranda. Ana, tarandam ka anak siya. Pasublinan nak sa Jesudan. Ituloy ko ti agserbi. Ngayon mahon kayong, sir. Dito'y karinderya nga medyo balbalinan nga restaurant. Dito tinang usarak ka rin ta diwan niya kang bidjir bonus ko. Iso. Uwan, sir. Nasihat ada nang usaram nga dagos. Hamala na sayang. Very good. Dami pinas ko man sa nga karinderya, restaurant. Kasta nga rod, sir. Ado di kita agorderen ti mailuto. Mamano na kita ko, agalalis to nga na kita latan naluto ti orderen da. Mayat nga rod. Mayat na tinrugim nga business. Business yu kinidodong. Niman, sir. Awang namin kinidodong. Kabot sa mga ito ni Sona. Baga kang kuha na nga kabayatan nga dak sa Diyas siyudad, nalipata ko ni Sona. Sino nga tayo edem? Niman, sir. Baga manin kata kayo di. Di ba? Pinagpudnudak. Yung pinapanaw dak man. Tapno, umay ko ipanagnek. Nga talagang interesado akin ka. Makitam ka dito eh. Ano na ito, sir? Morning pin. Ano ti? Balo ako. Hala? Sir? Balo ako. Na-aksidente. Inruan at cellphone na naming pakita na rin kitiya. Videos kada picture. At ni misis ko, di ba? Oh, sulat na kamansayan. Ito lang. Kundulan, sir. Awan kaya ni misis yun. Sana ka nagsangit. Di matay. Nakarmada. Nadisgrasya na nga. Iti lalaki na. Natay tanga doon. Kitam kadlatigasatan niya. Wain. Kitam kadlatigasa. So himayak. Tap na balbali yung ibagak kang gati I love you. Tata. Sir. Ipatpatik ko tanak yun. Kalpasan diguro nga makatawan ti asawa ka sipod na tayo. Tamang sa ako na balo. Ikasar ko isona. May ikar-kari kam laki. Ikar-kari kam laki di sir. Ikari kayo. Nangruna ken ni Aileen. Kasking kwa na ti kayat ko. Simple pintas. Napudno, nagaget, napakumbaba. Kang karunanti amin. Nadalos. Sabi, sir, di ma'am, saan ka di nga nadalos? Doon di naglasatan ng lalaki sa kabay nga inasawa kiso. Intultuloy na natin saan nga mapmapnek ti may sa lalaki. So ako nakidi, saan ka nagasat nga nangasawa kang kuhana. No di kita tagsanggasat. Kahit ita, tasikantot asawa kon, nakagasgasat ak unay. At dapat kanya ka, sir, nagkasatan. Edi agdama manon nemi ada business mi nga restaurant dito ya probinsya mi. Agalaan kami nga agasawa manon nemi agsubli kam di syudad tadabukod mi nga balay sa jay. Diti nagganan mi nga balay edi ket inteden ni Dani iti kabsat na abukod na. Ituloy man ti asawak ti business na iti syudad. Agas mat itinak pa nang ituloy kadagi di business ko dito yung probinsya. Naadan kami manong name iti talungan na. Na ituloy ko madala nagbasa manong name
nakapagturadwarak dot laing ti college iti kurso nga HRM. Kaya napagbasak manon nimi. Napagbasad na ti bagbagida. Dagiti dua nga kakapsat ko. Takabayatin nga agbasbasa da, tultulungan ida, tultulungan damat ti bagida, gabi iti panagtrabaho da, kadagiti business. Napigsapala da tatang kininanang, isuda ti mesa, kadagiti mangman-manage ti mesa nga sanga ti restaurant, nga hirap rapinda, iti mangkit kita kadagiti apuko da, kadakam. Dito nga ron, ti pagkasalita manong, thank you, iti laing mo nga nangurnos, kalpasan nag-insend keng ka through your messenger, ti Dataliana. Yan, thank you, tinaig mo ng tibiyag, kat sabi ko matad namat na ibatik nga, adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag. Tigasat, dumteng, oresante nga sa pulen, umasdeg, ken sumangbay ken ka, no isiyuman iti na ikari, nagbalin nga na yung pagkakasan. Tuwing nga daggaman nga pagaya mo, Aileen.